So ngayon test natin. Sige. Up. So meron tayong gagawin ngayon. Field coil ito ng Honda Civic. So ito ay sunog. Yan o. At i-rewind ko itong field coil. Yan o, sunog. So i-rewind ko lang to. So ang issue doon sa unit ay lagitik lang. So ito ang nakikita ko na sira, sunog. Tapos hihinangin natin itong armature. Yan o, nagbabaga na. So ito naman sa may solenoid switch. So okay naman. Ayan, puting puti pa naman. Yung nagtatrabaho lang ang maitim. So ayan o, goods pa, tinest goods. I-share ko na lang ito para sa kaalaman ng hindi pa kuhan dito sa armature o sa starter. Kapag hard start, hinangin lang itong commutator nya. So bantay lang kayo pag naghinang. So mayroon niyang gap. Yan, mayroon niyang yan o, makikita natin dito sa kuhan. May gap yan. So kailangan pag naghinang, so may bisection yan o, yan o, sa kabila ganon din. Yan, by ipin ng commutator. Yan, kailangan hiwalay-hiwalay yan. So pag maghinang, so kailangan tirador na kayo dito sa paghihinang din. Kapag nagsidikitan yan, yan, yung isa, dalawa, tatlo, apat, ganyan, pag dumikit yan, paghinang ninyo, so hindi pa rin yan i-start. So ganito lang ang tekniko pagka hard starting. So dito naman sa unit ay yung issue ay lagitik lang. So napuruhan naman itong field coil. So sunog yung kanyang field coil. Ang trabaho naman sa field coil ay nagbibigay signal polarity. Kung halimbawa counterclockwise ba siya or counterclockwise. Ito yung counter. Yan, counterclockwise yan. Yung clockwise naman ganyan. Clockwise. Yan ang takbo ng ikot ng starter. So yan, makikita natin sa carbon brush. So mahaba pa siya. Yan o, mahaba pa, pero papalitan pa rin natin dahil naibaba na natin yung mismong starter. So sayang naman yung time. At napakahirap tanggalin kapag ganitong mga klaseng starter na Honda Civic. Yan o, yung kanyang ulo. So mahirap to tanggalin. So kailangan may karanasan ka sa pagtanggal ng starter. Pero kung wala, ay ipaubaya mo na sa mga mas nakakaalam magtanggal kabit ng mga starter na ganitong klaseng Honda Civic. So tatanggalin ko ito dahil wala tayong cameraman. So mapapanood nyo naman ito. Ayan o, sunog. Tapos ito intact, yung kanyang carbon ay original. So tatanggalin ko ito. Tapos ito naman ang kanyang series. At itong plastic. Ayan. Tapos okay, kabila naman. Yan. Yun, dandahan lang. Baka hindi nila matandaan kung anong tatanggalin. Pero kung sa may gustong mag DIY, so ito, nakikita ninyo, pinutol natin yung series, magkabilaan. Ito yung positive. Yung sa may carbon brush naman kanina na nakita natin, so magkahiwala yon. Yan, ito yung papuntang solenoid switch. So ayan o. Yan, yung kabila naman, ito yung kanyang plastic, matatanggal na yan. Yan, ganyan lang pagsikwat. Yan, ito yung kanyang guide. Yung plastic, kailangan dandahan lang o kailangan mas professional yung gumagawa. Kung hindi professional, durog-durog itong plastic. Yan o, durog-durog yan.
pag nagkataon. So yan, dandahan lang. May mga lock kasi yan sa kuha niya, loob. Yan. Sakit siya. Yun, oh. Yan, tanggal na. So ito yung kanyang plastic na guide dun sa may field coil. So andito na yung kanyang pattern. So sa apat na side, dahil lang. Sa apat na side, ayan, oh. So beginning, ayan, hawakan mo isang kwan. Beginning, ending. Sa isang slot may beginning, ending. Yung isa naman may beginning, ending. Sa kabila ganun din, may beginning, ending. So medyo nakakalito ito, pero maglalagay tayo rito ng diagram. So pakihawak sa field coil. Ito yung kanyang beginning, ito yung kanyang ending. So ang takbo rito sa rewind niya ay counterclockwise. Yan. Gagawin ko para makuha nila. Ayan. Okay. Ito. Paghiwalayin lang yung beginning at saka ending. Yan. May papakita lang ako. Ang beginning rito sa kabilang slot, ayan, beginning yan. Halimbawa, dito tayo magbibigin or magumpisa. Dito tayo magumpisa, magtatapos siya rito. Dahil yung kanyang rewind is pag ganyan, counterclockwise. So begin, or pag umpisa natin ganyan, pag natapos siya, ito yung ending. Yung ending dito. Sa kabila namang slot, yung kanya namang beginning, karugtong siya rito sa ending sa kabilang slot, sa kabilang slot. So ganyan pa rin. Ikot ng ikot, ganyan. Pagkatapos dito sa turns niya, dito naman tayo sa kabila, yung kanyang ending ganyan. Sa kabila ng slot naman, yung kanyang beginning, yan, magkadugtong sila. Yung ending sa kabila at saka beginning sa kabilang slot ay magkatagpo yan. Sa kabila ganun din. So magbibigay lang ako ng diagram para mas maintindihan. Dahil itong actual, medyo nakakalito rin panoorin, pero sa mga nakaranas na or mga eksperyensyado na sa pagre-rewind, kung nakita nyo itong diagram natin, so siguro malinaw na rin na ganito lang ang paraan pag-rewind ng ganitong field coil. Paalala ko lang din sa kuan, yung mga halimbawa eksperto, so pakisuporta na lang mga idol. Yung video na gagawin natin dito ay para ito sa mga beginners o hindi pa bihasa. So kaya sinishare lang natin ito. I-count siya na eh. So sige, bilangin mo yung counts. Yung counts. 3, 4, 5. Yung kanyang rewind ay double. Yan. Yan. Ay apat ito. Yung kanyang kuwan ay apat. Yan, apat na wire. Yan, oh. Yan, apat yan. 1C 2C Apat yan, oh. Yan, oh. 14 15 15 kita yun kuanang gikuanda ng ending 15 gid siya 15 turns. 15 Okay. So 15 turns, so bibilangin uli. sunog short 15 turns sa counterclockwise, ganyan siya. Pag nag-rewind, ganyan siya, mag-rewind. Ganyan. Yan. Ito yung beginning, ganyan, beginning yan, ganyan, oh. Yan. Pag end, ganyan. Yan. Hapon ko isa. Oh, isa. Duha.
tulo, apat, lima, enam, ito, walo, Siyam. siyam, pulo, 11, 12, 13, 14, 15, 15 turns. So 15 turns. So susukatin natin itong wire kung gaano ito kalaki. So meron tayong wire dito, so baka parehas lang sila. So ito ang isasalpak natin. At dito naman sa kuan is apat ito. Apat na wire, magkasama sila. Tapos in 15 turns in counterclockwise. So isip din natin itong plastic. Mamaya madali pa yan, matapakan, so durog yan. So yung binilang natin kanina na first lot, 15 turns, sa pangalawa 15. So yung tatlo at saka pang-apat na slot na yan, so parehas lang yan. At gagawa tayo ng diagram doon sa ating field coil. So naisukat natin, siya ay number 22. Tapos yung kanyang grams naman ay 100 grams. Yan, 100 grams. Nakita naman natin yung nung pagtanggal din natin, apat na kwan yun, wire. So sa 100 grams, apat na coil kasi yun. Sa apat na coil, so magiging ikuan natin yun sa apat. So magiging 25 grams. Tapos doon naman sa 25 grams, hahatiin natin yon sa apat. So sa 25 grams, ikuha natin sa apat yon. Halimbawa 25 grams na, nakuha na natin yung 25 grams. Tapos halimbawa diretso naman yon, di ba? Diretso yung 25 grams. Ang gagawin natin, sa loob ng isang 25 grams ay kailangan ganyan siya. Yan, magiging apat siya. At sa isang field coil, 25 grams. So isang field coil. Yan. Sa isang field coil, 25 grams. So sa isang diretso na yon, ito ang gagawin natin. At gawin natin apat. Pero kung bibili tayo doon sa tindahan o sa mga industrial, yung apat na yon, pag tinimbang lahat, pag kinilo, 100 grams lang siya. So i-divide lang natin ito sa apat. Yan, i-divide lang yan sa apat. So ang kalalabasan niyan is per field coil, yan ay tig 25 grams na sila. Yan. So ayun na, binigay ko na yung kumbaga yung tawag dito, yung formula. Ito na yung formula niya. Sa isang field coil, dahil makikita natin dun sa field coil is apat naman yon. Sa isang field coil is magagamit na wire is 25 grams. So dahil apat sila, 100 grams. So ito, yung kanyang kuha naman, sukat or kanyang laki ng wire is number 22. So ito, tapos na tayo rito sa formula kung anong bibilhin na wire at kung ilang grams. Dito na tayo. So magsisimula tayo dito sa kabila. So ayan, doon sa may counterclockwise or sa may clockwise, yung takbo nun is counterclockwise. Yan,
So, i-demo natin ng maayos para yung mga baguhan or yung mag-DIY ay mas lalong gaganahan or kung halimbawa napanood niya to, so magkakaroon siya ng kumpiyansa. So meron na tayong ginawang actual, meron pa tayong ginawa na formula. So ngayon, ito, diagram na talaga. So yung takbo niya is counterclockwise. So ang tinatawag na counterclockwise is ganyan. Ganyan siya. Yan. Yan yung counterclockwise. Counter yan. Counterclockwise. Yan, clockwise. Yung clockwise naman, ang clockwise is ganyan ang clockwise. Yan. Yan ang clockwise. Yan, clockwise yan. So, ang ating gagawin, ganito. No, nag-umpisa, pag ganon yun. Ayan, beginning, ganon yun siya. Yan. So, yung beginning, ito yung beginning, ito yung ending. Sa unang slot, ito ng field goal. Sa pangalawa, ganon din. Ganyan. Ganyan. Yan. Ito nang magiging beginning, ito rin ang magiging ending sa kabilang slot. Sa kabila, ganon din. Ganyan din, sa apat na yon. Ganyan. Yan. Beginning, ending. Tapos, ganyan na naman. Yan. Ito yung beginning, ito yung ending. Sa pagko-connection, ito yung beginning, ito yung ending. Sa kabila ng mga slot, ito yung beginning, ito yung ending. Idudugtong mo lang yan sila. Sa kabila din, ganoon din. Itong katapusan niya, yung begin ng kabila, ipagsama mo lang din sila. Ito rin sa kabila, ganoon din. Ganyan din. So, nakita nyo naman sa actual, ma-assemble din natin. Ito yung ginawa natin na diagram. So, sige, papatuloy natin doon sa actual. Basta yung diagram na ginawa natin is ito na yon. So, iko-kompleto ko lang to para halimbawa kung mag-screenshot kayo, isahan na lang. So, yung kanyang grams ay 100. Yan. 100 grams. Number 22 na magnet wire. Yan. Magnetic wire. Yan. Tapos yung kabuuan nito, yung apat na side ng field coil, yung apat na core is 100 grams. So, hatiin yan sa apat. Yan, hatiin sa apat. Tapos, ang mangyayari is 25 grams na lang sila in field coil. Medyo magulo ng konti yung ating diagram, pero siguro kung medyo malabo sa inyo, pwede nyo namang i-comment doon sa ating comment section para may guide din tayo na gagawin. Dito kasi sa ating diagram, minsan hindi natin masyadong makukuha. Maganda rin yun na nagtatanong din tayo doon sa comment section para mas malinaw. Kumbaga, may conversation na magaganap. So, ayun, pwede natin linawin yung medyo may tanong na hindi talaga siya komportable. So, doon tayo sa actual pagpatuloy natin to mga idol. So, ito, screenshot nyo na lang. Yan, counterclockwise. Ito yung kanyang diagram. Ito yung grams. Ito yung kanyang laki ng kanyang magnetic wire. So, doon tayo sa actual na. So, screenshot nyo lang to mga idol ha. Okay. So, ito, inumpisahan na ng pagre-rewind. So, ayan. Natapos na yung dalawa.
Halimbawa, kung nakaranas ka na ng pagre-rewind ng mga ganitong field coil or rewinder ka, so hindi ka na mahirapan sa ganitong pattern kung halimbawa ay mayroon ka ng diagram. So ito na, nalagyan na ng pandikit yung ating ni-rewind. So pinaghiwalay na yung isang slot at yung kanyang ending at saka yung kanyang beginning, ayan, pinag-connection na. So, ayan. So, ito na ngayon. Natapos na mag-rewind. So, nag-install na kaagad dito sa pagko-connection. Ito. Ayan. Yung plastic ay ilagay na rin natin sa kanyang pinakapisto. Tapos itong connector ng field coil. So ito na siya. Yan. So parang original lang. Yan. Tapos hihinangin yan. Hihinangin din to. Ito. Ito, hihinangin to. Kabila din. Yan. Sige. Yan. Ganito ang mangyayari ngayon. Yan. Itong connector sa kabila, magkapantayan sila. Yan. Yan. Sa kabila din. Ganyan. So, ito ang bagong rewind. So, hinangin na lang ito. Pagkatapos mahinang, so assemble. So ito na mga idol, nahinang na natin yung carbon brass at itong series sa kabila para dito sa may kanyang connector. Yan at fix na. So ngayon i-assemble na natin. So nakabit na natin yung mismong brass solder. So ayan. Ayan o. Fix na fix. Tamang-tama lang yung layo ng carbon brass dito sa kanyang connector. Ayan. So, ayan o. So, very good. Very good. Ito yung kanyang ground. Yan yung kanyang ground na carbon brass. Ito yung positive. So sobrang layo. Hindi pa magka-ground yan. So ito naman yung kanyang positive. Yan. Sa kabila, ito naman yung kanyang ground na brass solder. Carbon brass niya ito. Ito yung kanyang positive na. So napakalayo pa. So okay, assemble na. Ay grasa. Dahil pa-assemble na tayo mga idol, so nilinis natin yung mga bolt at pati yung buong starter. So halimbawa, kung bago ka pa lang sa ating channel mga idol, so huwag kalimutan mag-subscribe at mag-like ng ating ginawang video ngayon. So kung saang sulok man to nakarating yung ating video, so comment lang mga idol, baka in next vlog natin, so ma-shoutout natin yung pag-comment mo. So eto, at magte-test na tayo ngayon. So here we go. Testing time na. So ready to testing na lang. So ayan. Para matesting natin kung baliktad ba or hindi. Halimbawa, ito yung kanyang reverse. Ito, pag pinihit natin dito sa ganyan muna natin ito. Halimbawa, paikot natin. So, ayan ay, itong ikot na to ay clockwise. Yan yung kanyang reverse, clockwise. Kapag binit naman natin pa counter, ayaw siya umikot. So, ito yung kanyang clockwise. Dapat yung ikot din ng starter ay ganon din. Clockwise din siya. So, tara, titest natin to.
palabas natin yung ano. Ito yung kanyang solenoid switch. So meron ditong isang umusli na male. So nilagyan natin ng female socket. So ang connection doon sa kable ay ito, sa mismong engine. So ito yung kanyang motor. So naka-installed niyan. So ngayon test natin. Sige. Up. So test natin, pihitin natin kung saan ang reverse, doon din iikot ang starter. Okay, ganyan. So sige, start. Sige, ewan mo. Sige. Up. Very good. Sige, start. Very good. Okay, success ang gawa.